palapakan ng ating pinakamamahal po Jesus, ang lahat ay magsabing praise the Lord. Purihin ng ating dakilang Diyos ang gawain ng ating pinakamamahal po Jesus. Dito sa San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsimula na ang ating Sunday General Worship at lahat ay hinihiling na isang tabi muna kung ano man ang ating mga ginagawa at isentro ang ating puso at isipan sa ating sasagawang pagpupuri sa araw na ito. At bago tayo magpapatuloy ay sa kapitulo na lamang ng ating beloved ordained preacher aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil, pagsamba at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay. Aking ding pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda and their beloved children, sa buong Almeda family at sa lahat na mga kasama natin mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa San Carlos Outreach. Ako ay nagpapabot ng mapagpalang araw sa ating lahat at kung namang oras sa inyo mga minamahal. At sa oras ito, mga minamahal, tayo ay pinagpala dahil tayo nabigyan muli ng ginintuang pagkakataon. Hindi lamang ito basta ang araw, mga minamahal, dahil ito ay araw ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ito ay araw na ibinigay ng ating pinakamamahal Panginoon upang tayong lahat ng kanyang mga anak sama-samang pupuri, luluwalhati at sasamba, magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng aklat ng mga awit, Kabanata 100, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayo lahat na lupain, maglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitin. Yan ang gagawin natin mga minamahal sa araw nito. Tayo ay nandirito, mga minamahal, sa bahay-sambahan ng ating dakilang Diyos. Wala tayong ibang gagawin, kundi ang pupuri at magpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Gaya ng sinabi ng ating dakilang Diyos, ay siya ang ating marapat na gawin, mga minamahal, dahil siya nagbago ng ating mga buhay, nagpagaling ng ating mga karamdaman. Siyang gumagawa ng himala, mga minamahal. Ang Diyos na pinupuri natin dito ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, kaya't walang dahilan upang hindi tayo magpapasalamat, upang hindi tayo magpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon. Napakaraming dahilan, mga minamahal. At sabi nga sa aklat ng mga awit ng Kabanata 148, kung babasahin natin ang buong talata na yan, nakasulat dyan na lahat na nilikha ng ating pinakamamahal Panginoon nasa ibabaw ng lupa't nasa mga minamahal na maging ang mga ibon sa param, lumilipad, nagpupuri yan sa ating dakilang Diyos. Ang mga alon sa dagat, ang mga punong nakikita natin, nagpupuri yan, nakasulat yan sa Biblia, mga minamahal. Di lalo pa tayo ng mga inibig ng ating pinakamamahal sa mga anak ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na saksi tayo sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal Panginoon. Kaya't huwag natin mga minamahal sayangin ang pagkakataon nito na tayo ay nandirito. Sabi nga sa aklat ng Hebreo Kabanata 10, ang talata 25, huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mga garalan sa isa't isa, at lalo na kung yung namamalas na nalalapit ng araw, mga minamahal, huwag nating sayangin ang pagkakataon nito. Nagsakripisyo na tayo, yung iba sa atin bumiyahe pa mula sa malayong lugar, nag-commute tayo, nagpamasahay na tayo, mga minamahal. Ay mga minamahal, huwag natin sayangin ang pagkakataon nito. Magpuri tayo ng buong kagalakan, magpuri ng may ngiti sa labi, mga minamahal, magpuri ng buong kalakasan, buong puso, isip at kaluluwa nating papupurihan ang ating pinakamamahal na Panginoon at hindi lamang basta-basta ating ginagawang pagpupuring ito. Dahil sabi nga sa Biblia, sandata natin ito, mga minamahal, kung ano mang mga karamdaman, taglay natin, mga minamahal, sa oras na tayo nagpuri at naramdaman natin ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung ating karamdamang taglay, yan ay pinagagaling ng ating pinakamamahal. Inaalis yan ng ating dakilang Diyos. Ano mang mga karamdaman, mga problema, suliranin, pagsubok ang ating kinakaharap sa oras tayo nagpuri, yan mga minamahal ay inaayos ng ating dakilang Diyos, binibigyan katugunan
ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, ay napakaraming dahilan upang hindi tayo manghimagod na magpuri sa ating pinakamamahal. Sabi nga sa aklat ng Galacia, ang kabanata ay 6, ang talata ay 9, na huwag tayo mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ari tayo kung hindi tayo manghihimagod. Tapat ang ating pinakamamahal sa kanya pangako, mga minamahal, na hindi itong ginagawa natin sa pagsakripisyo, mga minamahal, hindi ito mawawala ng kabuluhan. Yung iba sa atin, hindi pa kumakain, mga minamahal. Yung iba sa atin, mga minamahal, pagod pa, galing pa sa trabaho kahapon, mga minamahal, kung ano-ano pag ginawa natin, mga minamahal, napagod ang ating physical na katawan. So bali, hindi ito dahilan upang hindi tayo pupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos ay napakahalagang bagay, mga minamahal. Dahil pagdating ng araw ng ating pinakamamahal Panginoon, kapag tayo kanyang tinubos na, mga minamahal, doon sa langit, wala tayong ibang gagawin, kundi ang magpupuri, patuloy na magpupuri at magpapasalamat sa ating pinakamamahal. Kaya dito pa lamang sa lupa ay tinuturuan na tayong magpuri ng ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal Panginoon. Napakaraming pagpupuri ang pwede natin gawin, mga minamahal. Meron tayong mga kamay, ipalakpak natin sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon. Meron tayong boses, umawit tayo ng mga papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Taglay natin ang kalakasan, ang kalusugan, umindak tayo, lumakas tayo, gawin natin lahat ang mga bagay na yan na pagpupuri sa ating pinakamamahal dahil yan ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos sa buhay, mga minamahal. Kaya huwag nating sayangin ang pagkakataon nito. Siguraduhin natin na yung ating pagpupuri ay nanggagaling sa kaibuturan ng ating mga puso at mga minamahal ay ang makakapakinig tayo ng mga patotoo, banghelyo ng kaligtasan, siya pagkain ng ating mga kaluluwa, mga minamahal. Kaya tayo, mga minamahal, ay talagang wag nating mga minamahal sayangin pagkakataon nito. At ang unang gagawin natin, magpupuri tayo sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga papuring awitin, mga minamahal, sa joyful solemn song. Subalit, bago tayo magpapatuloy sa ating isasagawang maghapon na pagpupuri sa araw nito, ay aking hinihiling sama-sama tayong tumayo at manalangin upang tayo patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala namin Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon. Sa unang dalangin ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, maraming salamat sa pagpalang pinagkali mo sa amin. Sa araw na ito, sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masambat na pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa kami lahat, ay nagpapakumbaba, lumalapit sa ipaanan, nagsumama, nagsisisi sa kami na sumpungan sa aming pagkakasala, pagkakamal, pagkukulang. Ito may sa isip, salita o sagawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong balugos sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin patuloy pagkalooban, bigyan ng kalakasan, kalusugan mo habang buhay ang aming dearly beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, patuloy sa pagpalinsan po ng buong Almeida family sa aming sagawang pananambahan sa araw na ito. Langisan mo ang bawat yugto ng panalagawain. Kailangan ka namin malapit ng sus, hallelujah, mula sa congregational singing, sa joyful solemn songs, kasangkapanin, gamitin ang beloved song leaders, mga sis, magsibing doon spiritual na pagkapala sa aming kabatiran sa araw nito at maging sa mga patotoo na ihahayag ng pinagpalang mga anak, sa mga nakahani upang magpasalamat, gabayan mo sila patnubayan ng isan ang mga patotoo na kanilang ihahayag, magsibing karagdagan kalakasan ng pananampalataya sa iyo at sa pag-aawitan ng beloved choir, malapit sus mula sa kupunan ng beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga awit lang isan, ang mga papunong awitin na iaalis sa iyo, gamitin mo magsilbing dali spiritual na pagpapala at sa katapatan ng mga anak sa pagkakaloob ng kapathandog sa mga una, sa pagpapaliwanag, balpansus, gabayin mo ang dakilang Diyos, sa talugit, sa pag-aaral, na dadalhin ng pilagpalang mga ngaral sa araw na ito, hallelujah, ng isang mo't basbasan, ang aming pag-aaralan ng ibang salita, magsabing pagkain, ng aming mga nagugutom na kaluluwa at aming idinalangin sa aming kapatiran, naghahanda pa lamang sa moros ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasay sakyan, ingatan mo sila, sa kanilang pagdako, malpansus sa bahay sambahan, paratingin, ng malulhati ligtas sa bahay sambahan, pagpalay mo kami lahat na magdaraw sa malalagawain sa araw ito, Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa bahay dagat, samahan mo nakilang kapangyarihan, ibuso mo sa mga gitna na pagpupuri, ang iyong napakatamis
At ba na pasensya, sundalan ng Pastor Wildy Estrada Almeida, aming lang kinakatugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas, sinatali, sinasaway lahat. Itinatubay ba dipon yung ng aming mga hadlang, mabalaki sa pagkapuri, lumayas kayo sa pangasagasal in Jesus' name. We bind the burdens kasal in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinagkamamalapin. Sus tayo mo ng isang umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Awit ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay sa dalangin, aawitin kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, awit ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay sa dalangin, awitin dakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, awit na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman,
Ikaw, Diyos, ang aming gabay sa dalangin. Awitin, kadakilaan mo sa amin. Hallelujah! Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay sa dalangin. Awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay sa dalangin. Awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay sa dalangin. Awitin, kadakilaan mo sa hallelujah, hallelujah. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay sa dalangin. Awitin, kadakilaan mo sa amin. Dakilaan mo sa amin. Praise the Lord, hallelujah. Kadakilaan mo sa amin. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa sa Diyos na buhay. Lumapit ka, bakit siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay apong-kapok, pagod ang puso, isip ay litong-lito, huwag mo isipin wala na pag-asa sa Diyos na buhay. Lumapit ka, bakit siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Praise the Lord, hallelujah. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin
pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka, magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. An angel of the Lord came down to earth one day. He sat here in my room as I began to pray. A smile formed in his lips, a tear grew in his eyes. When I asked him what was wrong, the angel did reply. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Bandolio Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels told me so. I know that one fine day, when there's Jesus takes me home, you'll see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no teardrop in my eyes, singing praise unto the Lord in a sweet, sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master, Bandolio Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels told so. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Bandolio Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels told so. I'll never forget what you've done for me. Glory, hallelujah. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When I cried, you answered me. Praise the Lord, hallelujah. And by your stripes, you healed my disease. But I must confess, my whole life you have blessed, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free.
Down through the years, you never failed me yet, and I never forget when He called on Calvary. Oh, my Jericho, all of my Red Sea, You meet my every need. Oh Lord, I do believe, and I never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I never forget. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Glory! Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu ko'y pinalaya. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Praise the Lord! Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya't purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord! Hallelujah! And that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. I went to the river
when I've been baptized, all my sins are taken away. Praise the Lord, glory. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. Praise the Lord. Hallelujah. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. Glory, hallelujah. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Glory! There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. He said, wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there, she says, my good Lord, wonderful. I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there, Jesus, my good Lord, wonderful. Isn't wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there, Jesus, my good Lord, wonderful. Praise the Lord. I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there, Jesus, my good Lord, wonderful. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri. Glory, glory! Habang buhay kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri. Habang buhay o kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang ngalan mong gawakas. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri. Habang buhay o kay siyang tunay.
Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko. Glory! Dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinuman hahalang, ito'y seryang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa langitan at di sa pangarap lang. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papagirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari, at bago maging huli, kaya't siya ay huwag tanggapin. Sa araw na yun, sa'yo makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na giganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niyang tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O may lapit na mangyari, bago maging huli, kaya't siya ay huwag tanggapin. Sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na giganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na giganda.
naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpagkailanman. Happy, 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 glory! Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Be happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Nag-uumapaw ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Praise the Lord! Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko, iyong lumbay. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. Glory! Sa bawat oras na iyong pinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hallelujah! Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Di mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mo handog sa akin. Di mapigil ang ika'y sambahin, di mapigil ang ika'y mahalin, O Jesus. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigil ang ika'y mahalin. For the Lord is my tower, and He gives me a power, glory, to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. I wanna tell you what the love lifted me, glory, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. Hallelujah.
I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, buried deeply stained within, sinking to rise no more. Hallelujah! But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. I wanna tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I lay. In His blessed precious lips, ever His praises sing. Love so mighty and so true, bears my soul by song. Faithful loving service to you belongs. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Glory, love, hallelujah. When there's nothing else could help, love lifted me. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know, oh, He is coming to the very truth. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Let the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain top, big land, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your hearts, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Glory! Let the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those in the mountain top, big land, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is
worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Glory, hallelujah. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost, not in my soul, like the Bible said. I've got a Holy Ghost, not in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Hallelujah, got a Holy Ghost, not in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost, not in my soul. Just like the Bible says, when he went to the water and I've been baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible. Glory, hallelujah. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, wag po ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yumawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, wag po ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalo, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, hallelujah, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, wag po ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yumawi, ang iba nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. praise the Lord, hallelujah. Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice, hallelujah, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Yes, amen. Tayo magsaya, purihin siya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya.
Itong araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Itong araw, itong araw, itong araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya. Itong araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Itong araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Itong araw, itong araw, itong araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya, purihin siya. Si Jesus ay darating na. Glory! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo? Hallelujah! Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umawi sa kalangitan, lahat umawi sa kalangitan, sa kalangitan tunay na masaya. Wala nang pagsubok, yes amen, hallelujah. Wala nang pagsubok, wala nang pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan. Glory, glory, hallelujah. Sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Hallelujah, hallelujah. Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Purong gitong ang lalakaran, mga kasal na tatapagan. Ang mga luha ay papahirap, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Purong gitong ang lalakaran, mga kasal na tatapakan. Ay papahirap, papalitan ng kagalakan. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Glory! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang pag-aayon. Bastan mo ang ibon kahit pinabag, meron pa rin sila awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayon. Bastan mo ang ibon kahit pinabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Pagpuri, pagpuri, pagpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali,
Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko bawat sandali. si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Uminda, glory, glory, hallelujah. Pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko Bawat sandali. si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all done for me. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Hallelujah. For Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. Bubbling, bubbling, it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise into the house. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer it to you, sacrifices of thanksgiving. And we offer it to you, sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs. Alay lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin. Habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother John Aquino, aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo samahan muli at patubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, o mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon, ang dala ng beloved Pastor Valdez Almeda,
Maraming salamat sa pagpapala at pagkakataon ito na muli binigay mo sa amin upang sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba at mapasalamatan sa Espiritu sa iyo totohanan. Maraming salamat sa pag-iingat mo sa amin kami pinadako sa lugar na ito ng maluwalhati ligtas, taglang kalakasan, kalusugan ng kaisa-isang buhay nito na nagagaling sa iyo. At bago kami magpatuloy sa aming pagpupuri, sa pamamagitan ng mga solemn songs kaming lahat, ay nagpapagmumaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsumama, nagsisisisang kami na sumpungan sa aming mga pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, sa salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal lugos na magsukrus ng Kalbaryo, at aming dadalangin sa aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, mga malamanay na awitin. Minsanan pa aming hinihiling ang iyong pag-abay, malpasu, samahan mo kami langisan ang mga papuring awitin na aming iali para lamang sa iyo. Itong tanggapin, aming kapapalugdan, kasangkapanin mo gamiting instrumento, magsilbing dala spiritual na pagpapala. Hallelujah, bus mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuri, ang iyong napakatamis at wala pasensya na siya aming kailangan at aming dadalangin sa aming kapatiran. Naghahanda pa lang sa oras dito, ikaw mag-provide sa kanilang mga gagamiting pamasahid, mga sakit, ingatan ang iyong mga anak, para tingin ng malulhati ligtas, yung bahay sambahan, pagpalay mo kami sa unang dalang beloved Pastor Bill Estrada Almeida. Amin ang naging nagkatugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalos natin sinasaway lahat. Itinatabay mga demongo ng kaming adlong, bala sa pagkapuri, lumayas ko sa Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa ating pagpupuri sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless sa mga kapatid, beloved brother Joshua Villarus, sa mga papuring awit ng masayang awit ni Praise God. Bago po lang sa kapaindot po ang ating beloved brother preacher, pinakamata sa pagpuri, paglatay, pagdadakila, sa ating pinakamamalapay Jesus. Double honor, dubil pagalang po sa bilong Pastor Willie Estrada Almeida, sa mga pag-alalawan nitong ginagalang San Pastor Lina Senbeda Praise God, and whole family of Almeida children, maging sa ating lahat po maminamahal ng ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po natin beloved ordained preacher, katuwang kanyang mga anak, Praise God, ating beloved Sir Divine, at maging sa ating mga kapatiran dati ang hambuguan sa lugar na ito, Praise God, maging sa lahat maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat. Magandang oras po sa inyo, sa lahat po ng nakantabay sa ating YouTube, maging sa ating Facebook page, maminamahal, at sa lahat po ng ating mga kapitbahay, magandang hapon sa oras na minamahal, umaga po maminamahal, at sa mga oras na maminamahal, tayo po maminamahal magkaisa, na muling magpuri sa ating pinakamalapay sa Praise God. Gawin po nating panalangin ang bawat pagpupuri sa ating pinakamalapay sa Praise God sa mga oras. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapag-ihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. O dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo
iyo ang langit. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas, tagapagligtas. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapahiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasambang sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas, tagapagligtas. Kay palad ko nakilala kita, sa buhay ko. Ikaw ang nagpasigla sa kalungkutan, karamay ka sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulubay. O Jesus, ikaw ang umaaliw at gumagabay. Pag-ibig mo tapat, wagas at dalisan, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalan ay inibig, ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang upas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Bakit
may pagsubok, yes Lord. Bakit dinadana sa apoy? Hinuhubog, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. Bakit pinili mo iyong malibit na nalalangin sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ko siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok, Israel? Bakit idinadala sa apoy? Hinuhubog, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako, iyong malibit na nalalangin sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako, iyong malibit na nalalangin sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinadala sa apoy? Hinuhubog, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. Bakit
mo ako, iyong malibit na nalalamig sa paghiling ko, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Ngayong malibit na nalalapit sa paglilingkod na nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinarang islohan sa ako'y haluy? Hinuhubog, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. O bakit pinili mo ako, iyong malibit na nalalamig sa paglilingkod na nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako, iyong malibit na nalalapit sa paglilingkod na nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako pinili mo, Panginoon? Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, na nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaawa. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaawa. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulubo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran.
Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y mag-iisa, basta ikaw ang kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Lord, hallelujah. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Nariyan ka, kahit anong mangyari. Patawad mo sa akin ay lagi laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y naluluko, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumadatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y naluluko, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumadatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwin ay iniingatan pa. Kung minsa'y hindi nga nalungkutan, minsa'y di siya masumbukan. At sa aking pagbuhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi, unti-unting lumilipat upang magdiwang sa liwanag niya ng bukas. At isang gabi sa aking pagdasal, naman ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang hilangin niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumpa mo mong tinig.
Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasang kamay naroroon ako. Ba't di mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwing ay iniingatan pa, kung minsa'y naghahari ang kalungkutan, minsan ay siya masumpungan. At sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang mag-iwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Spiritong Banal. Minsan para ba kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamumong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasaan ka may naroroon ako? Ba't di mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Spiritong Banal. Minsan para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamumong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasang kamay naroroon ako? Ba't di mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Lord, hallelujah. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwing ay iniingatan pa, kung minsa'y naghahari ang kalungkutan. Yes, Lord, hallelujah. Minsan ay hindi siya masumpungan, at sa aking pagluhay naaalala. Yes, Lord, hallelujah. Kung kailan kaya mapapawi pa, pray ka, Jesus' name, sa unting lumilipas. Yes, Lord, hallelujah. Upang mag-iwang sa liwanag niya ng bukas.
At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Di parang hilayo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamubong tinig. Sa tuwing ako'y nagkamasid sa'yo, nasan ka may naroroon ako? Pwede mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsan para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Yes, Lord! Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamubong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naroroon ako? Pwede mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamubong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naroroon ako? Pwede mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-alinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo'y sa kananan? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawala
ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo, nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mamagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo'y sagana na? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo, nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Magpakatatag, huwag maghinang, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag maghinang, na laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Kayamang alam natin, handa sa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Kayamang alam natin, handa sa ating Diyos, ang ating gawa
ay mayroong kabuluhan, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kariliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap pa, lungkot ay laging pasang. Tila ba wala nang katapusan? Hanggang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niya butan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon iyan ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanda sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niya butan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati binago niya butan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong binawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagawa. Hirap at suliranin ang aking taglan. Sinikap ko lutasin, ngunit bigong tunan. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliran dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. Ang lumbay iyong pinawit.
at awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa at pag-ibig ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsama ko, o Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay at tunay na tunay. Ako iyong hanap na labis mong binahal. Kaya nangawin ko para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. May kulungan, hallelujah. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong binahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y Ikaw. O kay sarap humawit, hawining makalangit. Puso ko'y umindak sa tuwa, sa ligaya. Pagkaramang mo sa iyong kinaawit, napuputi pati ang sa langit sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalangit, ibang likayang sihoy na hindi kayang lumasan. Ano mga awiting magsalimutan ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masigla, masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umindak sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalangit o tagatalo, ibang ligayang sihoy na hindi kayang lumasa. Ano mga awiting makasalimutan ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y
masigla at masaya magmula si Jesus ay makilala. I'm blessed and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed as He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how were you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed as He walks with me and let's be wherever I go. And if you happen to ask, how were you, see so? You're blessed, you're blessed, I'm blessed. And I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed as He walks with me and let's be wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed as He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed, I'm blessed. And I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed as He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, we're together again, praising the Lord. We're together again, can't wanna go. That something good is going to happen. Something good is here and so we're together again and praising the Lord. We're together again, hallelujah, praising the Lord. We're together again, ain't wanna go. Something good is going to happen. Something good is here and so we're together again and praising the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our happy King. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our happy King. Oh glory, hallelujah, sing happy King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, sing happy King. Oh Jesus Christ our Lord, we come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, sing coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, sing coming King. Oh Jesus Christ our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have this victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away.
In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory, Lord God. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory, hallelujah. He's ahead of me. Oh, victory, man, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory, hallelujah. It's ahead of me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory, glory, glory, hallelujah. It's ahead of me. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as a life at all. I know Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house. Happy home. Living for Jesus, my King. Living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was all life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, how many importance. Living for Jesus, my King. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my. Oh, Jesus is mine. My venom, my venom, cherry. My. Jesus is mine. Oh, my life is mine. Oh, my. Oh, Jesus is mine. My venom, cherry. Jesus is mine. My whole life is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise, Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel all praise with mighty can't saving me, keeping me from holy shame. This wonderful is my redeemer, praise Him. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel all praise with mighty can't saving me from holy shame. This wonderful is my redeemer, praise Him. Jesus, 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 the sweetest name I know. He fills every longing, I feast as I go. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice and be glad. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad again. But this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Lord has made. We will rejoice
Reward, rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Reward, rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. See amen, see amen, see amen, the children of the Lord. See amen, see amen, see amen, the children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all over me, oh, being ever sad, being ever sad, being ever sad. He's all over me, oh, being ever sad. Jesus, being ever sad. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, oh, being ever sad, being ever sad, being ever sad. It's all over me, oh, being ever sad. Jesus, being ever sad. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, oh, being ever sad, being ever sad, being ever sad. It's all over me, oh, being ever sad. Jesus, being ever sad. He's bumping in my soul. So singing, shouting, for Jesus save me. Some people are listening, Jesus save my soul. It's bumping in my soul. It's bumping in my soul. I'm singing, shouting, for Jesus save me home. Some people are listening, Jesus save my soul. It's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. I'm singing, shouting, for Jesus save me home. Some people are listening, Jesus save my soul. It's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless His Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy, and they bless His holy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po na muna pumalakpak ng napakalakas. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon for giving us another day. Sa araw na ito, mga minamahal, tayo po mga minamahal magkasama-sama upang ating papurihan at pasalamatan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mapulan sa kapaintulutan ng ating pong beloved preacher. Ako bumati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain natin mga Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at pinangunahan po natin pong ginagalang at minimal evangelista, Beloved Evangelist Tubalde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming, kayo po ay magantabay hanggang sa matapos yung ating pong banal na gawain. Tiyak kayo po ay lubos sa pagpapalain mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Saan man kayo naroroon sa oras na ito at anumang inyo po mapangailangan, God is the answer. The Jesus is the answer. Kaya po mga minamahal, kayo po hinayayaan namin na magpatuloy hanggang sa matapos ang ating banal na gawain. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwang po natin pong beloved preacher, Brother Buboy Niye, at sa kanyang mga anak, ating beloved Sir Vines. Good morning po. Mga sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nagagalak sa araw nito, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa bawat araw ay pagpapala. Amen. Amen. Kaya dapat magalak ang mga anak ng Diyos. Napakarami natin dapat pagpasalamat sa Diyos. At yan ang dahilan kung bakit sunod na bahagi ay ang ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo. These are testimonies of Jesus ibinigay sa bawat Kristiyano upang kanila pong maihayag bilang pasasalamat sa Diyos. Amen. At wala tayong ibang itataas dito kundi ang ating Diyos na buhay. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya po mga minamahal, makinig kayo mainam at ating pong pinaganda ang mga nakalain na po dito na ating mga kapatid na magbibigay pasalamat. Ating pong pinaganda ating beloved brother Daniel Pereras, sa ating pong beloved sister Nida Bakuyag, ating beloved brother Fernando Di Guzman, ating pong beloved sister Corazon Soto, at ang ating beloved brother Salvador Pokis, at ang ating beloved sister Priscilla Gonzales. Sila po mga minamahal ang nabigyan ng pagkakataon, niling po sila maganda para sa pasasalamat na kanilang ipapahayag sa araw na ito. Lahat po na handang makinig ng mga patuto, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At narito na po, magsimula na po tayo mga minamahal. Amen. At atin na pong binibigyan magpagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Daniel Pereira sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Beloved adult choir, please prepare. Minsanan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhari, pagdakil, pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapis po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot, dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang pastor, Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa di natin malimut aral at turo na ating ginagalang assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa lahat ng beloved pastoral workers, sa pangisawa ng ating beloved preachers, haliwa sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus sa dakilang pagkakataong ito na pinagkaloob sa inyo abang lingkod upang muli kong mapasalamatan ang ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah sa mga kamanghapangang ginawa sa aking buhay. Hallelujah bilang isang sundalo. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus sa paggabay niya sa akin nung ako'y nadistino mga minamahal sa Mindanao bilang isang retired na sundalo. Hallelujah. Patungo kami sa aming destinasyon noon mga minamahal. Kami po ay nakakonvoy. Hallelujah.
papunta kami sa may Pikit North Cotabato. Halos sa di inaasang pangyari po, mga minamahal, yung aming sinusundan na tangke de Guerra, mga minamahal, ay nakaapak po siya ng isang landmines, mga minamahal. Hallelujah. Yun po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. Sa hindi inaasang pangyari, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. At sa lakas ng kanyang impact, mga minamahal, ako po ay natumbang, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, nung aking kapahin, ng aking dibdib, purihin ang ating pinakamalapaiso sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hindi tumagos. Hallelujah. Ang Praise the shrapnel na Lord. yun. Amen. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, sa papunghimala, mga minamahal, hallelujah, nung kami po ay, hallelujah, naatasang, hallelujah, upang pasukin, mga minamahal, ang mga kuta ng Abu Sayyaf, mga minamahal, mga rebeldeng Abu Sayyaf, sa may hulo-hulo, mga minamahal, hallelujah, habang pinapasok po namin, mga minamahal, ay napansin ko, mga minamahal, na kami po ay nakapasok na sa isang killing zone, mga minamahal, hallelujah, at hallelujah, binalikan ko ang aking opisyal, sabi ko, sir, hallelujah, nakapasok kami sa killing zone, hallelujah, sabi ko sa aking opisyal, baka pwede natin putukan isang beses, sabi ko sa kanya, hallelujah, dahil ang mga rebelde, mga minamahal, nasa high ground sila, hallelujah, at nung pinutukan namin, mga minamahal, ay nagkaroon, mga minamahal, ng mainitang labanan, mga minamahal, grabe ang labanan, mga minamahal, hallelujah, at sa hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipa ang layo, yung po ay sumabog, hallelujah, at purihin ang ating pinakamahal na Jesus, sa panandalangin natin, minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin, hallelujah. Praise the Lord. Amen. At pinapasalamat ako ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, nung ako po ay nadistino, mga minamahal, sa may Malacanang, hallelujah, at nagkaroon ng SONA ang ating Pangulong Rodrigo Duterte at napasama po ako sa event na yon dahil sa kasagsagan ng COVID-19. Kami po mga kasama sa event na yon ay kailangan i-swab test, mga minamahal. So 4 na beses po kaming na-swab test, mga minamahal. Sa unang swab test po namin ay talaga nung lumabas ang result ay napakarami ang nag-positive, mga minamahal, sa mga empleyado at sa aming mga PSG, mga minamahal, ay napakaraming nag-positive. Hallelujah. Kaya, hallelujah, muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng 2 beses, pangalawang beses, at sa dami ng nag-positive, mga minamahal, ako ay nag-pick sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. At sabi ko, Kuya, pakisama naman aking pangalang dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon po ulit kami ng pangalawang swab test. Hallelujah. Kaya, hallelujah. Kaya sabi mo ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamalapay Jesus, babalutin ka ng kanyang kapangyarihan, ikaw ay manalangin at magpuri. Kaya ganun ang aking ginawa, mga minamahal. Ako'y nagtiwala sa ating pinakamalapay Jesus. Hallelujah. Kaya nung sinoptis kami ng pangalawang beses, mga minamahal, hallelujah, ay habang inintay namin result, mga minamahal, talagang hallelujah, yung pangalawang swab test namin, mga minamahal, talaga nung napakalakas ko, mga minamahal, wala akong nararamdaman. Subalit pagdating na ng hapon, hallelujah, ay talagang ako'y nilalamig na, mga minamahal, at tumaas ang aking lagnat, mga minamahal, hallelujah, at nawala ang aking panglasa at pangamoy, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ano ang aking pagkukulang? Hallelujah, 2 beses ako nagpupuri, gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi, huwag mo lamang kong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamalapit pa Jesus, hallelujah. Kaya gano'n na aking ginawa, mga minamahal, 3 beses akong nagpupuri sa ating pinakamalapit pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa mga ilang araw, mga minamahal, lumipas dahil napakarami ang mga nag-positive sa amin. Hallelujah, muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng 3 beses, mga minamahal. Hallelujah, kaya hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon kami 3 swab test. Sana po, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya 2 days before, bago kami i-swab test ng 3 beses, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking Praise lagnat. the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, malapit na kami swab test, may mga naiwan pa ng mga sintomas sa aking katawan. Subalit, alam ko na ito yung tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakamalapit pa Jesus, kaya nung dumating yung time na i-swab test kami, mga minamahal, may mga nararamdaman pa ako ng sintomas ng COVID. Hallelujah. Kaya nung i-swab test kami, mga minamahal, talagang
Hallelujah. Wala kaming imikan doon. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya nung pagkatapos ng swab test, mga minamahal, dahil sa, yung may mga iba, lumabas na yung result, yung sa amin, dahil sa dami namin, mabagal. Hallelujah. Kaya muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pang-apat na swab test, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko sa aking mga kasama, sabi ko, sir, pang-apat na naman swab test ito, wala pa akong result. Sabi ko, yung basa atin may mga result na. Hallelujah. Kaya sabi niya, di talagang ganyan, swab test tayo. Sabi ko, sige, swab test tayo. Hallelujah. Kaya, hallelujah, muli ako nanalangin sa ating pinakamahal pa Jesus, sa panandalangin tayo minamahal. Ginagalaman Diyos, Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon naman kami pang-apat. Sana po, hallelujah, itong pang-apat na ito, na swab test na ito, ay tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, 2 days before, mga minamahal, bago kami iswab test ng pang-apat, tinanggal lahat ng ating pinakahal pa Isus ang aking mga sintomas ng COVID. Hallelujah, binalik ng ating pinakahal pa Isus ang aking pang-amoy at panglasa. Kaya sabi ko, wala Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking pang-amoy at panlasa, tinanggal mo lahat ng mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah, at hindi na ako natatakot sa pang-apat na swab test na ito. Hallelujah. Kaya nung andun na kami mga minamahal, hallelujah, hindi alam na aking mga kasama na ako ituwang-tuwa, mga minamahal. Hallelujah, sabi ko, mahal pa, hindi na ako natatakot sa pang-apat na swab test na ito. Hallelujah, pinagaling mo na ako, baliwala na ito sa akin. Hallelujah. Kaya habang sinabtest kami, mga minamahal, pagkatapos swab test, hallelujah, habang hinihintay namin mga result, mga minamahal, ay nung kinabukasan, sabi na aking kasama, sabi niya, Sard, lumabas ng ating pangatlong swab test. Sabi niya sa akin, kaya sabi ko, tingnan natin. Kaya, hallelujah, dahil nung sinabtest kami ng pangatlo, mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID noon na nararamdaman. Kaya nung tinignan namin, mga minamahal, ay nakita ko ang aking pangalan. Hallelujah, may marking na pula, mga minamahal. Hallelujah, nag-positive ako, mga minamahal, sa COVID-19. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test. Subalit, yung pang-apat na swab test ay pinagaling mo na ako doon. Magni-negative na ako doon. Hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat ng mga kasama na mga nag-positive, separate kayo dito at ikwa-quarantine kayo sa may Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sana po lobas na yung pang-apat, ayaw kong makwarantine doon. Kaya kinabukasan, mga minamahal, ay pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat natin na swab test. Sabi ko, ikaw, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya, sabi niya, Sarge, positive pa rin ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na. Pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, ako'y nagpuri, mga minamahal, ako'y nanalangin sa panandalangin, minamahal, ginagalang pa Diyos, Pastor Will Estrada Almeida. Bago matapos sa aking pagpupuri, lalabas ng aking result, magni-negative na ako sa pangalang Isus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa kalagitnaan na aking pagpupuri, hallelujah, nag-text yung Red Cross, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking Amen. COVID-19. Praise the Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, sa araw-araw niya paggabay niya sa amin, sa aming mga trabaho. Hallelujah, sa aking mga anak. Hallelujah, pinapasalamatan ko ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, sa mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapurit na salamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa Diyos na buhay. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Napakamakapangyarihan ng Diyos. Amen. Amen. At yan po, mga minamahal, napatunayan ng ating mahal na Panginoon sa ating mga kapatid, talagang sa Kanya, anumang grabe ang karamdaman na yan, mga minamahal. Cancer nga, gumagaling eh. Amen. Yung COVID-19, maraming pinatay, maraming nawala ng buhay, na talagang malaking effect niyan, mga minamahal. Pero sa ating, sabi nga ng ating mga kapatid, sa Kanyang paglapit sa mahal na Panginoon, through prayer, through praising, amen. Sa Kanyang pagpupuri, paglilingkod sa mahal na Panginoon, pinagaling siya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Until now, nandyan pa rin ang COVID-19. Amen. Latest update is almost 4,000 ang new cases natin. Grabe. Tumataas ng tumataas. Ang kailangan natin, mga minamahal, huwag bibitawan yung safety protocol. Amen. Huwag ninyong iiwanan yan. At of course, siyempre, magpakainit tayo, mga minamahal. Sapagkat gaano man, sabi nga ng ating beloved Lord and Preacher, paglakad mo lang dyan sa ating right of way,
daladala mo yung COVID-19 sa iyong paglakad at paglapit sa mahal na Panginoon. Lahat ng COVID-19 na yan, nalalaglag yan mga minamahal. Pinagagaling tayo ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Habang naghahanda ang ating mga beloved adults choir, tayo muna tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion and the sign of the Lord, and the city of the great King is Mount Zion and the sign of the Lord, and the city of the great King. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Walk with me. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang ialis at mga now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved adults choir. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. He's coming everywhere. It's getting louder and louder each day. Glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory! Hallelujah! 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 Praise the Lord! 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you so much, dear God. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat, mga minamahal, sa ating mga Panginoon. Ang mensahe ng awitin na yan, God is coming. Amen. Amen. And the sound is louder and louder each day. Kaya po, mga minamahal, ang bawat isa, sabi nga, huwag nang mga palamig-lamig pa. Amen. Ang kailangan natin, mga minamahal, magpakainit, para sa ganun, anytime, ang mahal na Panginoon ay bumalik, datan tayo naglilingkod sa ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Nida Bakuyag, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang.
Dobling paggalang din Ma'am, po praise the sa Lord. ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanilang anak, sa inyong mga kapatiran, magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pamamagitan ng aking beloved kong anak na mayroon pong karamdaman galis po mga minamahal sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, ito po ay, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Talagang pabalik-balik po kami dyan sa dako po ng hospital, San Lazaro Hospital po mga minamahal. Maraming gamot, antibiotic, maging yung ointment po mga minamahal na pinapahid upang mawala yung kati po mga minamahal. Ngunit ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamalang natamo ng aking anak. At alam niyo mga minamahal, nandyan po mga minamahal isang kapatiran na siya po ay nag-share po sa akin. Tunay nga na ako po ay sumama po mga minamahal sa dako po ng Marikina po. Tunay po mga minamahal sa unang dalo ko lamang po mga minamahal, tunay na kanyang mga patotoo na sinasabi niya po sa akin. Tunay na talagang napakinggan ko po, talagang kamanghamanghang mga ginawa ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan yung mga cancer po mga minamahal na tinanggihan ng doktor po. At dito po sa gawaan ito po ay pinagagaling ng mahal na Panginoong Yesus. At sari-sari pong mga patotoo na aking mga napakinggan. Ako po'y nanampalataya rin po sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus. Talagang nandiyan na, yung unang dalo ko pa lang po mga minamal, tumanggap na po ako mga minamal. Tinanggap ko po ang ating pinakamamal na Panginoon ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamal na Panginoong Yesus. Praise Alam niyo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal. Hallelujah. Yung hinihiling ko po na aking anak na pagalingin, tunay nga dito po, sa gawain ito po, siya po hinilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. At andyan din po mga minamahal, dati po, mahina rin pong aking baga po mga minamahal. Sa patuloy ko pong pagdalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeda. Tunay nga din po mga minamahal, ito po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, nandyan yung mga pinakita ng mahal na Panginoon sa akin na himala sapagkat ako po mga minamahal, dati po, 2004 po mga minamahal, nakunan po ako. Talagang nandyan na isang linggo po akong nag-bleeding at yung pitos po mga minamahal ay nandito pa po sa aking sinapupunan. Alam yung mga minamahal, nandyan ang ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri. So, talagang nandyan na sumampalataya po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus at hindi po ako nagpa-hospital, hindi po ako pumunta sa hospital bagkus. Ang ginawa ko na lang po, umasa lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Yesus, yung pong pitos po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan. Tunay na sa pamamagitan ng pagpupuri po sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor. Ito po ay pinalabas po at ligtas po ako mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Napakabayat ng mahal na Jesus. Sapagkat iningatan niya po ako at ganyan din po mga minamahal. Nung nakaraan lang pong mga buwan po mga minamahal, aking beloved husband po mga minamahal, tumaas po yung kanyang blood sugar po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, umabot po ng 227 po ang kanyang blood sugar po mga minamahal. At sa mga panahon na yun, nanghihina po siya. Nandiyan na hirap po siya maglakad. At wala nang ginawa kung hindi humiga po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung time na yun po, talaga nga po mga minamahal, dinala nga po ng mga anak ko sa doktor po mga minamahal para lang ipa-check up po mga minamahal. Ngunit nandiyan po talagang, yun nga po mga minamahal, talagang may niresita po sa kanyang doktor, mga minamahal, ngunit bagamat ininom pa niya ito mga minamahal, ngunit
imbis na gumaling po mga minamahal at maibsan yung nararamdaman niya, lalong nagpalala po mga minamahal. At dito po mga minamahal, ay nagpa-counsel po kami dito kay Ate Beloved Ordained Preacher po mga minamahal. At ang pinayo po sa kanya ay magayuno po siya ng 10 days bagaman 2 meals, kahit 2 meals lang po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, yan lang po yung ginawa niya po mga minamahal. Sinunod niya po mga minamahal. Alam niyo yung sa 4 na araw po mga minamahal, sa bahay lang po 2 meals, yung unang araw lang po mga minamahal. Ito po ay unti-unti na pong pinagaling ng mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Pagkat Amen. pinalis na niya po yung kanyang pamamaga at yung, kasi nagkaroon po siya ng sugat po mga minamahal. Yun yung dahilan po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nung natapos niya po yung 4 days po mga minamahal, tunay nga na yung pong kanyang nararamdam sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Lahat ng yan, ito po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tinapos niya nga po yung 10 days nga po na kanyang pag-ayuno po mga minamahal. Tunay nga na sa kahabagan lang po ng mahal na Panginoon Jesus. Sa pangunat panalangin po ng ating beloved pastor po mga minamahal, siya po ay pinalakas na po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tunay nga talagang ang Diyos natin ay mapagpala. Talagang grabe po ang kanyang mga himala po mga minamahal. At maging kanya rin po mga minamahal, nagkaroon din po siyang tuberculosis noon po mga minamahal. 2014 po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Yun yung napakatinding naranasan niya po mga minamahal, sapagkat noon talagang magpapaalam na po siya sa amin sapagkat grabe po yung kampayat niya po at saka putlang-putla na po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na sabi niya sa akin, hindi ko na ito malalampasan, sabi niya. Manalangin ka sa mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko sa kanya, alam niyo mga minamahal, sabi ko, hinahanap ng mahal na Panginoon Jesus yung unang pag-ibig mo sa kanya, sabi ko. Sapagkat yung time po mga minamahal, siya po ay nanlamig, inuna po niya yung kanyang trabaho. Alam niyo mga minamahal, nawalan po siya ng trabaho noon dahil nga dyan sa sakit na yan. At kalooban din mga minamahal na siya po ay mawalan ng trabaho sapagkat nung siya po ay nawalan ng trabaho, doon din po siya nanumbalik at nagpakainit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po mga minamahal na after 3 months po mga minamahal, unti-unti po siya pinalakas ng mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. Alam niya mga minamahal, nung magpa-check po siya mga minamahal, mga 1 year na po siya mga minamahal, tunay nga na pinatignan niyo po yung kanyang baga po mga minamahal, x-ray po mga minamahal para makita po. Tunay nga po mga minamahal, sabi ng kanyang doktor po mga minamahal, yung kanyang baga po, yung spot sa kanyang baga po mga minamahal, ito po ay naghilom na po mga minamahal, piklat na po. Praise the Lord. Amen. Gaano Hallelujah. katotoo ang ating pinakamamahal na Jesus. Napakabait ng ating pinakamamahal na Jesus. That's right. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Alam nyo, akala ko noon, hindi na po siya makabalik sa kanyang trabaho. Tunay nga po mga minamahal, talagang nakapagtrabaho pa siya ulit ng 4 years po. Nakabalik po siya sa kanyang trabaho ng 4 years po. Ngayon po mga minamahal, tunay nga na talagang tunay ang ating mahal na Panginoong Jesus. At nandiyan ang kanyang paggabay. Hallelujah, praise God. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat nandito na po siya ngayon dahil sa pandemic po mga minamahal, tunay nga nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus dahil nandiyan na patuloy kaming kinahabagan ng mahal na Jesus. Patuloy kaming nakakadalo sa kanyang banal na gawain. Patuloy rin po akong nagagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala niya. That's right. Magmula sa financial, material, physical, lalo digit ang papapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapunihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Glory to God. Ang kapunihan ay sa Diyos lang. Nakita niyo mga minamahal, gano'n ka makapangyarihan ng Diyos. Amen? Amen? At lahat yan, mga minamahal, sabi nga, all things work together for good to them that love God
and those who are called according to His purpose. At yan po mga minamahal, pinakita naman na sometimes hindi lahat ng mga problema ay ito po mga minamahal ay talagang nakakasama. Amen? Sometimes ito yung nakakabuti dahil ang Kristiyano maisipan niyang balikan ng Diyos na nagmamahal sa Kanya kapag dumaranas sa mga pagsubok sa buhay. Kaya po mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay nasa gitna ng pagsubok, huwag masyadong malungkot sapagkat yan ang appointment natin na makipagkita, makipag-usap muli sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Fernando D. Guzman. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mga kapatid at nasundan po siya ng ating pong beloved sister Corazon Soto. Amen. Beloved children's choir, please prepare. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pasalamat, pagsamba, pagdadakila, nauukol lamang sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Sa ating Panginoon Hesus Kristo. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat at nagpapaabot ng isang magandang umaga na hapon po. Una-una sa ating beloved ordained preacher, Boboy Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders, at ganoon din sa mga manggagawa, at ganoon din sa inyo mga minamahal na kapatiran, mga praise the Lord po mga minamahal, baguhan man, datihan, mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat mga minamahal. Una-una, nagpapabot muna ako ng isang pinakamataas na pasasalamat sa ating beloved Pastor Wildy Almeida, at ganoon din sa mga alaala at niyuan at turo at aral ng ating beloved Pastor Wildy, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise the Lord po mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat mga minamahal sa oras pong ito at nagluluwalhati sa ating pangalan ng ating Panginoon Hesus Kristo. Mga minamahal, bago rin po ako nasib sa gawain ito mga minamahal, ako po rin ay may karamdaman din po mga minamahal. At ganoon din mga bisyo mga minamahal sa aking buhay mga minamahal. Sapagkat lumaki po ako sa isang minahan mga minamahal. 30 years po ako tumira po doon mga minamahal. Ang aming buhay po doon mga minamahal, maganda na para sa akin mga minamahal, kasi po doon ang tubig na nagmumula sa bundok po mga minamahal papunta sa mga bahay mga minamahal. Ganon din po, ang bahay po doon ay libre po mga minamahal. Ang lahat ng facilities po doon mga minamahal, naroon na po lahat mga minamahal, nandun na po bowling, billiard, basketball, volleyball, softball, lahat po, table tennis, nandun na po mga minamahal. Sa aking pagkabata doon mga minamahal, yung po nawili po ako sa lahat ng mga laro na yan mga minamahal. Habang ako'y nakakaedad po mga minamahal, ako po may karamdaman din po mga minamahal na pagkahilo mga minamahal at pantapantal sa aking mga katawan mga minamahal. At ganoon din po, sakit sa ulo mga minamahal. Yan po, mga minamahal, sapagkat ang ospital po doon ay libre mga minamahal. Umaasa rin po kami sa gamot mga minamahal. Ngunit wala rin po mga minamahal. Nandun po ang sa aking buhay mga minamahal. Minsan din po mga minamahal, bisyo po mga minamahal. Naroon din po mga minamahal. Umaalis po ako sa bahay mga minamahal. Bis na bis po, pagdating ko pupunta po ako sa mga inuman mga minamahal, upang magaliw mga minamahal. Umuwi po ako, lasing na lasing po ako mga minamahal. Ang aking mga magulang ay hindi po nila alam po yun mga minamahal, kasi gabi na po ako umuwi mga minamahal. Lahat po ng mga aliwan po doon mga minamahal ay naroon na po mga minamahal. Wala pong pagbabago sa aking buhay. Ako po rin ay gumagamit ng mga marijuana mga minamahal. Yan po,
Sa aking bulsa yan, marami pong nakalagay doon sa posporo po, mga minamahal. Baon ko po yan, noon po yun, mga minamahal. At naninigarilyo rin po ako, mga minamahal. Minsan sa isang araw, mga minamahal, may okasyon po, mga minamahal, doon po sa amin, mga minamahal. Victory Ball po yun, December po yun, mga minamahal. Ako po ay pumunta doon po sa painuman, mga minamahal, hanggang ako'y nalasing, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, may dala po akong baril, mga minamahal. Yung po ay 22 calibers po, mga minamahal. Pinahawak po sa akin, mga minamahal, hanggang po ako'y malasing, mga minamahal. Pumunta po ako sa kabila, mga minamahal, sa inuman po doon. Marami po nagiinuman doon po. Nakurusodaan po ako doon, nagkagulo po doon, mga minamahal. Ngayon po, dinampot po ako ng security guard, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, gabi po yun. Mga alas 12 ng gabi po, mga minamahal, hindi po alam ng aking mga magulang po. Ako itinravel nila papunta sa Masinloc. Sa station po doon, mga minamahal. Lasing na lasing po ako, mga minamahal. Hindi ko po alam po yung mga minamahal. Kinamagahan po, nalaman ng aking mga parents, ang aking kuya, kasi ang aking parents narito na po sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Ang father ko nag-retire na rin po. Yung po, mga minamahal, alalang-alala ang aking mga kapatid dahil po sa akin, mga minamahal. Talagang gulong-gulo na rin po ako, mga minamahal. Hindi ko na rin po alam ginagawa ko, mga minamahal. Yung po, isang buwan po ako nakulong, mga minamahal. Disikaso nila po yung lahat ng aking papilis, mga minamahal, hanggang ako'y pinalaya nila, minamahal. Ako po umuwi sa dako ng San Carlos po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, wala pa akong kapayapaan, mga minamahal. Alam po, mga minamahal, year 90s po ako napunta dito sa San Carlos po, mga minamahal. Dito po sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Alam niyo po, sa aking buhay, talagang wala na po, mga minamahal. Wala po. Hindi ang karunungan nagmumula sa Diyos, wala po sa akin, mga minamahal. Minsan sa isang araw, minamahal, lalatnan ko na rin po ang aking kuya. Nagtrabaho po sa Sambas, mga minamahal. Siya po ay na-retrench. Dito na po siya nanirahan po, mga minamahal. Siya po ang unang nakakilala sa atin, mahal na Panginoon Hesus Kristo. Ako po ay binahiginan na niya ng salita ng atin, mahal na Panginoon. Sumama po ako sa kanya, overnight po yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pag ako'y nag-overnight, mga minamahal, baguhan pa lang po ako kasi ganitong gawain, mga minamahal, hindi ko pa alam, mga minamahal, sapat. Galing din po ako sa isang dambuhalang reliyon, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, pag dako po ng Bonifacio sa noong 1995 po siguro po yun. Di po ako nagkakamali. Doon po, pagpasok ko po lang sa pintuan, minamahal, tumayo po ang aking mga balahibo at meron po akong naramdaman na isang bagay na malamig po sa akin, mga minamahal. At nakita ko po yung lahat ng mga kapatiran, nagpupuri po sila, minamahal. Ako'y pumasok, mga minamahal. Umupo po ako. Nagpuri rin po at kasama rin po ako. Aking naramdaman po ang luha na dumaloy sa aking mga mata. Alam niyo po, mga minamahal, tuwang-tuwa po ako. Ganito pala ang maglingkod sa ating mahal na Panginoon. May kagalakan, mga minamahal. Yung po kaumagahan po yun, ako'y nagpabautismo sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Ang nangyari po sa akin, mga minamahal, nung ako'y dumalo, mga minamahal, ganun din ang naramdaman ko ulit. Bumalik po yung kakaiba sa akin, mga minamahal, may kagalakan po, mga minamahal. Hanggang sa aking makita ang aking mga kaibigan, mga minamahal, na sila po ay aking kinakabahagan, mga minamahal, at masaya po akong nagbabahagi sa kanila. Nakita nila rin po ang aking pagbabago at alam nila ang aking pagkatao. Talamak din po ako, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus Kristo. At nakita ko rin ang beloved pastor na year 1995 po. Nangaral po siya sa TV, mga minamahal. Grabe po ang pangaral ng ating beloved pastor. Talagang pag-ibig po, mga minamahal, ang lahat ng karamdaman ay sabi niya, ipatong niyo sa TV screen ng inyong mga kamay. At sa pangalan ng ating Panginoon Hesus Kristo, kayo'y pagalingin. Nakita ko po sa kanya kung paano rin maaral. Mga MPA, talagang pinagsasabihan niya ng pag-ibig, mga minamahal. Yung po nakita ko po yun sa pangaral niya sa TV, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ibang-iba talaga ang naramdaman ko sa ating mahal na Panginoon Hesus Kristo. Alam niyo po, sa aking buhay, talagang hindi ko na rin po mabago ang aking sarili. Nung ako'y nagpabautismo sa ating mahal na Panginoon,
Alam niyo po mga minamahal, unti-unti po binago ng ating mahal na Panginoon ang aking mga bisyo, mga minamahal. Matagal na po nakaramdaman na aking dala, mga minamahal, na tinitiis na sakit ng ulo po, mga minamahal. Ito po ay nawala at nakaroon ng liwanag ng aking kaisipan, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesucristo hanggang sa oras pong ito. At pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon Jesucristo sa buhay ko na ito, sa oras pong ito, sa loob ng isang linggo po, mga minamahal, pag-iingat niya po sa akin. Sa pangunguna't panalangin ng ating beloved Pastor Will D. Almeida. Salamat sa mahal na Panginoon sa mga material na bagay, spiritual, higit po sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Hanggang dito lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, naukol lamang sa ating Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ating mahal na Panginoon. At habang naganda ating mga beloved children's choir, tayo muna ay muling tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we more than conquer His name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place, mansion, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions, I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang ialay sa ating mga Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. Amen. When Jesus say yes, nobody can say no. I'm not worried about a thing, 'cause I know you are God in me. Where you living, Lord, I will go. I don't think 'cause I know who's in control. There's no limit to what you can do. Yes, it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. It all belongs to you. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say
'cause I know you are God in me. Where you're living, Lord, powerful. And the weakness I know who's in control is so living to what you can do. Yes, it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. Lord Almighty and Lord powerful. Yes, it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus say yes, nobody can say no. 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 When Jesus say yes, it's all the kingdoms of yes, so live it to what you can do. Yes, it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. Lord Almighty and Lord powerful. Yes, it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. Yes, you live it to what you can do. Yes, it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. Lord Almighty and Lord powerful. Yes, it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus say yes, nobody can say no. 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 Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I
Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. At tunay po, minamahal, talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ating mga minamahal na kabataan, hallelujah, sa kanyang murang isipan, minamahal, talagang nandiyan na kagad ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang sabi nga ng Balang Kasulatan, turuan daw ang bata. At saka kanilang pagtanda, yung mga bagay na tinuro niya, hindi nila malilimutan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At kung may mga anak kayo manamahal, hallelujah, paggamit nyo sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, yan ay grabe pong pagpapala, hallelujah. At sa kanilang patuloy na pagpapagamit manamahal, talagang hindi na rin kayo ganong mahihirapan sa pagtuturo sa kanilang manamahal hanggang sa kanilang paglaki. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Weldes Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alaala sa turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. At ganoon din ang pagbati sa beloved children ng ating beloved Honorable Pastor, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor. Ako din po'y bumabati po sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Neer. At ako rin po bumabati sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Amen, praise the Lord. At sa inyong minamahal na kapatiran, hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang tanghali po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At higit sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord. At tunay po minamahal na napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang nandiyan minamahal, talagang binigyan mo ulit tayo ng napakagandang panahon minamahal. Medyo makulimlim minamahal, hindi kagaya kanina talaga medyo mainit-init minamahal, medyo kumukulimlim bahagya. At talagang bagamat medyo maalinsangan, ngunit talagang sabi nga lahat yan ay pasalamatan dahil yan ay dahil sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At kami rin po manamahal at sa pangunguna po ng ating beloved Honorable Pastor Weldes Estrada Almeida, sa buong angkan ng Almeida, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa ating beloved elders, sa lahat ng kapatiran, kami po ay taos puso nakikiramay at sa pamilya po ng ating mahal na kapatid, Bilamahal Padua, beloved mga Padua family po manamahal sa pagpanaw po ng kanilang mahal na ama. Hallelujah, talagang tunay po ng ating beloved tatay ay kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang nandyan manamahal, talagang grabing pagpapala sa kanila manamahal dahil talagang nag-antay lamang sila manamahal na sila'y papuntahan ng manggagawa manamahal. Ngunit nung sila mapuntahan ng manggagawa, talagang inilaan talaga ng pinakamamahal na Panginoon ang grabing pagpapala sa kanila. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At maging sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at patuloy po kayo makinig ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. At talagang pagsumikapan po natin dahil talagang grabe mga pagpapala yung po makikita maging sa ating mga webcast viewers. Hallelujah. Talagang ito dito po makakuha ng mga grabing mga himalang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga grabing mga kamangha-mangha gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. At hallelujah, tayo patuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. At ating pinaghahanda din po ang ating beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakila, pasasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang po sa ating pong beloved Pastor Evangelist Will de Almeida. Ganon din po sa palagit po natin inaalala ang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida sa lahat ng kanilang mga anak. Ganon din po sa ating mga elders, sa ating mga pastoral workers,
At sa pangangasiwa po ng ating pong ordained preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanilang mahal na anak, ganon din po sa ating mga kapatiran, kung may baguhan man po, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan, mapapurihan ang mahal na Panginoon Hesus sa lahat po ng ginawa pong kabutihan, mga himala at pagpapala po sa aking buhay. Amen. Praise Ako the po ay nakakilala po sa gawain ito sa kaparaanan po ng ating mahal na Panginoon Hesus. Ginamit niya po ang aking mahal na asawa na siya po ay nagkaroon po ng sakit na diabetes, na naging komplikasyon na po ang kanyang sakit dahil po mayroon po siyang kidney failure, mayroon po siyang manas po sa katawan, nawalan rin po siya ng paningin. At sa panahon na yung mga minamahal, andyan po na sinabihan po ako ng doktor na may na po ang physical na mapangangatawan ng aking mahal na asawa at hindi na po magtatagal daw po ang buhay po niya, mga minamahal. At andyan po, napakabuti po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus dahil po mayroon pong isang kapatiran po na walang sawang nag-share po ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon Hesus, na andyan po kami po ay nagtiwala agad po na sumama dito sa ating banal na gawain at andyan po na nagtiwala agad kami sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Praise the Lord. Andyan po, Hallelujah. tinanggap po ng aking mahal na asawa po ang bautismo sa tubig sa may kapangyariang pangalan ng ating mahal na Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal, ang aking asawa po, siya po ay pinalakas uli at nadugtungan ng 2 taon po ang kanyang buhay. Kaya dito po ay pinapasalamatan ko po sa ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, nating hallelujah. Panginoon Hesus. Ganon din po mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, andyan po ang aking taglay-taglay po nakaramdaman na ito po ay nagpahirap po sa akin sa mahabang panahon. May sakit po ako na high blood, arthritis, at nervyos po. At andyan po sa kahabagan po ng ating mahal na Panginoon Hesus, ang aking mga sakit na ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the nating Lord. Panginoon Hallelujah, hallelujah. Hesus. Ganon din po sa pagbabago din po ng buhay. Andyan po na kung sariling sa akin po, hindi ko po mababago po ang aking buhay dahil po sa hindi po pagtataas po ng aking sarili po mga minamahal. Andyan po na ang aking mga pag-uuga. Tinataas, hindi ko po binababa ang aking sarili po dito mga minamahal. Ang tinataas ko po ang ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dahil po ang aking pag-uugali noon mga minamahal, andyan po na ako po ay mabulaklak po ang aking dila noon at mainitin po ang aking ulo. Andyan po na ako po ay nagsusugal po, tumataya po sa waiting at hindi po ako nagsusuot po ng may kabanalan. Andyan po mga minamahal na napakaiksi palagi po ang aking buhok noon mga minamahal. Hindi po ako nagpapahaba po mga minamahal. Subalit po mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus, isa rin po ako binago po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ganon din po hallelujah. mga minamahal. Andyan din po nakaka-encounter din po ako ng mga sakit po mga minamahal na ito po ay nagpatibay sa aking pananampalataya. Andyan po ang mga pagsubok sa buhay. Andyan po mga minamahal na noon po mga minamahal, noong panahon po ng pandemic mo mga minamahal, ako po ay nagkaroon po ng sakit na simptomas po ng COVID po mga minamahal. Ganon din po, nung kasagsagan din po ng trangkaso mga minamahal, 3 beses po ako natrangkaso po noon mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, andyan po napakabuti po ng ating pinakamamahal Praise nating the Panginoon Lord. Hesus. Hallelujah, hallelujah. Dahil po, hindi po ako nakainom ng gamot po mga minamahal. Sa kabagan lamang po ng ating mahal na Panginoon Hesus. Ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. nating Hallelujah, Panginoon hallelujah. Hesus. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating mahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat po sa aking pong sambayanan po mga minamahal, sa mga disgrasya, sakit, kapahamakan. Ganon din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating mahal na Panginoon Hesus sa lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakaloob niya po sa araw-araw, pagpapala pong financial, material, physical, at higit ang pagpapala pong spiritual at ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Corazon Soto sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah.
Tunay minamahal talagang ang kanyang beloved husband, minamahal ay talagang may karamdaman na diabetes, minamahal. Alam naman natin talaga na ang diabetes ay walang kagamutan niya, minamahal. Kanila pang natitimpi-timpi lamang yan, minamahal. Ngunit ang totoo niya ay walang kagamutan. At talagang ang pinakamalala pa niya talagang pag nagkakaroon niya talagang pinuputol-putol na lamang ang parte ng katawan ng tao para lang matanggal yung sugat, pero patuloy pa rin niya, minamahal. Hallelujah. Ngunit nilabas sa tao, minamahal, ito ay talagang napakahirap gamutin at parang imposible. Ngunit sa Diyos nating nakilala, walang imposible. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang napakapalad sa lahat ng mapalad. Hallelujah. Ang makakilala sa ministeryong ito, minamahal. Hallelujah. Na talagang makakatamasa ng mga ganitong grabing pagpapala. Hallelujah. Talagang ibigay natin ang pinakamataas sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo mo minamahal ay minsan pong tumayo habang naghahanda po ang ating beloved choir. Tayo po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako magagamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay nawalay. Ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako magagamba. Pagkat aking alam, darating ang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang panatiko at magkawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako magagamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tayo po ay manatiling nakatayo na mahal sa maging makisamay sa papuring awit ng ating beloved choir. Amen, praise the Lord. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. I can't even begin. The spiritual fight. I wish I'm gonna pray.
have no doubt. Oh, I can even begin the spiritual fight. Oh, declaration. So I'm gonna pray, praise. For this is not but a declaration. Have no doubt. I have no doubt. Oh. See, I have a promise, and I have assurance for my confidence. And I have assurance for my confidence. Have assurance for my confidence. Say, have no doubt. I have no doubt. Oh. Hallelujah. Say, have no doubt. I have no doubt. I have no doubt. I have no doubt. Yeah. I have no doubt. I have no doubt. I have no doubt. It's gonna bring me out. It's gonna bring me out. It's gonna bring me out. He's able. He's able. He's able. He's able. He's able. He's able. Keep me. He's able to heal me. He's able to deliver me. He's able. He's able. Keep me. He's able to heal me. He's able to deliver me. He's able. He's able. Keep me. Heal me. He's able to deliver me. He's able. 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 Oh. See, oh, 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 oh. Yeah. Keep me. He's able to heal me. He's able to deliver me. He's able. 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 I have no doubt. I have no doubt. I have no doubt.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
set on me. Your love, your love, your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love, your love, your love. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. I am free to sing. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I am free to sing of your love when nothing else could help. You came and rescued me when nothing else could help. You came and rescued me. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tuloy na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang hindi maggandaw ngayon sa kagalakan na mahal. Tuwing tayo nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At patuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatid, patuloy po tayo makinig minamahal, lalo na po sa ating mga bisita. Hallelujah. Talagang pakinggan natin mainam ang mga patotoong ito na ibinigay ng pinakamamahal na Panginoon sa kanila minamahal upang ihayag sa inyo minamahal. Ating pong tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Salvador Puques. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Priscilla Gonzalez. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako bumabati at mataas na pagbati, pagpupuri sa pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako rin tayo bumabati sa ating minamahal na kinagalang na Pastor Will Estrada Almeida at sa ating di malilimot ang turo ng ating minamahal na Assistant Lina si Almeida at sa ating mga manggagawa, sa ating elder, sa ating hallelujah, ating ordained preacher, Bobo Engineer, at ating mga kapatiran. Magandang hapon po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po mga minamahal. Hallelujah. Ako pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Hallelujah. Andiyan po mga minamahal noong nakaraang overnight po mga tunay po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Ako po, hallelujah. Hindi lang kadalo mga minamahal. Tunay po andiyan po mga palala natin minamahal na Panginoon. Hallelujah. Andiyan po mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Ako nakatrangka sa mga minamahal. Hallelujah. Ngunit ako nagpapasalamat sa ating mahal na
minamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah. Sa papagpuri mga minamahal, at ako'y dumalan linggo po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, ang aking trangkaso mga minamahal. Tunay po, pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon, the hallelujah. Lord, hallelujah, Napakabuti ng ating mahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, Right, hallelujah. amen. At andyan din po mga minamahal, andyan din po mga paalala na ating mga Panginoon sa amin, hallelujah. Andyan po mga minamahal, ang aking mga apo, mga minamahal. Tunay po, andyan pa minamahal. Tunay din po, nagsila po ng katrangkaso, mga minamahal. Kamo po yung napupuri na po. Salamat sa ating pinakamahal. Ito'y pinagagaling na ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. At andyan po mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, noong di pa ako nakakilala dito sa gawain ng Jesus Miracle, kasi po mga minamahal, andyan po mga minamahal. Ako po yung makaramdaman ng alakit ng dibdib, alakit ng mata, pasma po mga minamahal. Andyan din ang aking mga bisyo, pag-iinom ng alak, pagsusugal, pagtaya ng waiting mga minamahal, hallelujah. Ang akin napakinggan po sa radyo po mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa Jesus Miracle Hour po. Tunay po mga minamahal, akin po pinakinggan ang gawain ng Jesus Miracle Crusade sa radyo po mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal ang ating minamahal Pinoy, hallelujah. Ako nagkaroon ng pananampalataya sa ating pinakamamahal sa sarili. Ang sabi natin minamahal na manggagawa sa radyo. Kung kayo may karamdaman, ipatong nyo ang kanang kamay sa radyo at ang kaliwang kamay may sakit. Hallelujah. Akin pong ginawa po yung mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Akin, hallelujah, may nakagarak, hallelujah, aking karamdaman po, may kaginawa po, may nasa sa radyo lang po, mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Pinapagaling tayo ng ating minamahal. Hallelujah. Andiyan po mga minamahal sa ating minamahal. Hallelujah. Sabi natin minamahal manggagawa sa radyo. Kung kayo may karamdaman, hallelujah, wag lamang kayong makutinto sa pakinig ng inyong radyo. Tunay po mga inamahal. Ako po'y dumalo dito sa gawain ng Diyos Miracle. Tunay po mga inamahal. Doon sa lukbang po mga inamahal. Hallelujah. At tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na sa aking panalakit na dibdib. Tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Napakabuti mga hallelujah. Hallelujah. Tunay po mga inamahal. Andyan din po mga inamahal sa aking mga bisyo po mga inamahal, tunay po, hallelujah, andyan din po mga inamahal, ang pag-inom ng alak, pasugal, mga inamahal, tunay po mga minamahal, lahat ang aking mga bisyo po mga inamahal, tunay po mga inamahal, inalis ng ating pinakamahal, ako'y binago ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, tunay po mga inamahal, andyan din mga, hallelujah, hindi po kami nakadalo ito mga inamahal. Andiyan po mga inamahal, matagal po mga inamahal, andiyan po pala na ating minahal pa, Panginoon, hallelujah. May isang sugat lang po mga inamahal sa akin, labi po mga mapakalit po mga minamahal, ngunit andiyan po mga minahal, tunay po mga minamahal, hallelujah. Andiyan po marami po dugo ang umago sa akin, labi mga minamahal, ngunit ako nagpapasalamat sa ating mahal Panginoon, hallelujah. Andiyan po mga inamahal, ako po nagsisi sa ating pinakamamahal, hallelujah. Tunay po mga inamahal, hallelujah. Andiyan po mga inamahal, hallelujah. Ay katugunan ng panalangin natin, hallelujah. Andiyan po magtugon natin pinakamamahal po sa panalangin, hallelujah. At ating, hallelujah, ginagalang na pastor po na po mga inamahal, andiyan po tunay na sugo na ating pinakamamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal, tunay po mga inamahal. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ang lahat ng kapurihan po sa salamat sa ating pinakamamahal, Jesus, hallelujah. Amen, praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Salvador Puque sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na mahal talagang napakapalad ng ating mga kapatid. Hallelujah. Sa grabing pagpapala, buhat nang siya makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung pagbabago lamang ng buhay, minamahal yan ay talagang napakagrabing pagpapala na po sa atin yan, minamahal. Imagine talagang karamihan sa ating mga minamahal na nung tayo hindi pa nakakilala minamahal. Kapag tayo lalo na dumarating minamahal ang Christmas minamahal o bagong taon minamahal, nagkakaroon ng New Year's resolution minamahal. Ngunit pagkalipas ng 1 linggo, 2 linggo, balik na naman sa dati minamahal. Ngunit salamat sa Diyos, hallelujah, dahil siya ay ating nakikilala, siya ay pinakilala ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. At tayo nakakilala sa buhay na Diyos. Buhat nung tayo mabautismoan minamahal, ang buhay natin pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang mga bagay na yan minamahal, ang mga pagpapagaling, mga pagbabago ng buhay, yan ay bonus lamang minamahal. Ngunit ang pinakadakilang pagpapala, ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At akin na rin pong tinatawagan ng ating beloved sister, sunod na magbabahagi ng buhay patuto, ating beloved sister Priscilla Gonzales. At
Maganda na rin po ang ating beloved The honor Jesus Finest Generation the honor Choir. and praise. Amen. Praise the Lord. and glory and thanks ay sa ating pinakamamahal na Panginoong puso lamang. Ako po'y ang mataas na paggalang, pasasalamat, at pagbati ay sa ating mahal na pastor, beloved evangelist Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa ating beloved assistant pastor na naiwan na turo't aral na hindi ko malilimutan. Ganon din sa mga anak nila at mga apo. Binabati ko po sila ng magandang araw. Sa inyo rin mga kapatiran, sa ating beloved worker, sa ating beloved ordained preacher, at sa kanyang beloved anak, sa ating beloved elder, sa mga beloved instrumentalist, at higit na pagbati po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako Praise the Lord. po Hallelujah. napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binigyan po ako ng pagkakataon upang mapurihan, pasalamatan po siya, upang ipahayag ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Tunay nga po mga minamahal, noong Miyerkules po, isa po ako mga minamahal na pinalalahan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nag-iisip po ako na Miyerkules na naman, hindi ako makakadalo. Tunay nga po mga minamahal. Pagkaisip ko po yan mga minamahal, biglang yumanig po mga minamahal, nagkaroon po ako ng takot mga minamahal. Maraming salamat sa pagtutuwid ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Kasi Lord. po nakaraang araw po noon mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, sa paglalakad ko po mga minamahal ay tunay nga po mga minamahal na may sasakyan po pala po sa likuran ko mga minamahal. Pinapasalamatan ko ang pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa bawat kilos ko po mga minamahal para hindi po ako masagi po ng sasakyan po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nais ko rin pong ipahayag at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat po mga minamahal, ang aking anak po mga minamahal, iniluwal ko po yan mga minamahal na hindi po umiiyak po mga minamahal. Normal delivery po mga minamahal. Nanganak po ako sa bahay po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nahirapan po ako mga minamahal kasi unang anak ko po at saka line of 3 po na po ako mga minamahal nang ipinanganak ko po yan mga minamahal. Subalit, nandoon ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa una panalangin ng ating beloved pastor at sa mga worker po, mga minamahal. Ganon din ang beloved elder na pumunta po sa aming bahay po mga minamahal para i-prayer request po nila mga minamahal. Wala akong kaalam-alam po mga minamahal na patay yung bata mga minamahal kasi inilagay nila sa isang misa po mga minamahal. Ang akala ko ano lang po, lilinisan lang po nila. Pero alam ko po mga minamahal na hindi po umiiyak po yung bata. Nalaman ko lang po yun mga minamahal na namatay ang anak ko nung namasyal po kami sa mga tarumpong mga minamahal. Tunay nga po na pinatutuon ng isa po sa beloved elder po mga minamahal, mga Sarmiento po mga minamahal na patay yung anak ko. Subalit, nandoon ang Diyos po ang mga minamahal ay kumilos po. Praise the Lord. Hallelujah. Oras po Hallelujah. noon mga minamahal na ibinuhay po ang ating pinakamamahal na Panginoon. 10 years po mga minamahal na mahigit na nalaman ko na ganun po ang sitwasyon mga minamahal. Napupurit na papasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay nga po great healer po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Right, amen. Tunay nga po mga minamahal, sa tuwing ako po ay nagkakaroon ng sakit, siya lang po ang aking
tinatawagan. Tunay nga po na nandyan ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal, di po ako ligtas sa pandemic po, mga minamahal na virus po, mga minamahal. Isa rin po ako, mga minamahal, na natamaan po niyan, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng mga sintomas na diarrhea po, mga minamahal, walang pang-amoy. Hindi makakain po, mga minamahal, yung mga binti ko po, mga minamahal. Talagang hindi ko po matagalan na pagtayo, mga minamahal. Lagi lang po akong nakahiga po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, mga 3 days ko po, mga minamahal, ang ginawa ko po, mga minamahal. Bali, tinulungan ako ng mga kapatid ko po, mga minamahal. Isinalin yung mga papuring awit po, mga minamahal, ang pinapaparinig po sa akin. Tunay nga po, mga minamahal, na nakikipag-ugnayan po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po na nakamtan ko po ang kagalingan po, mga minamahal. Tunay nga, after 4 days po, mga minamahal, na natanggap ko ang kagalingan po, mga minamahal. Nakapaglaban na po ako, mga minamahal, na Praise the Lord. binalik Hallelujah. po ang Hallelujah. kalakasan agad-agad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po, mga minamahal, ang salitang hallelujah ay makapangyarihan po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na nandiyan ang pag-iingat po niya, mga minamahal, sa mga tao po, mga minamahal, na madidisgrasya po, mga minamahal. Subalit, kung bamanggitin mo lang hallelujah, mga minamahal, nandiyan po ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po ako, mga minamahal, nandiyan ang pag-iingat po niya, mga minamahal, sa mga aso, mga minamahal, sa pagtawid po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po, mga minamahal, yung pamangkin ko po, mga minamahal, na nasa mga tarim po apo ng Sarmiento, mga minamahal, si Andre po, mga minamahal. Tunay nga po, naligo po kami po, mga minamahal, sa Pakalat po, mga minamahal. Bali, unsafe po yung sa lugar po yung mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, nahulog po yung bata, mga minamahal. Tunay nga po, nandyan po, pagbanggit ko lang ng hallelujah po, mga minamahal, nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, ni Galos, ni Bukol, ni... Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kahit na po, pilay po, mga minamahal, umiyak lang po siya. Tunay nga po na napakadakil ng ating pinakamamahal na Panginoong Right, amen. Hesus. Praise the Lord. Wala po siya ng mga ganon na pilay lang po, mga minamahal, o galos lang po, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Right, amen. Ganon din po, mga minamahal. Akin pong pinasasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya niya, sa mga pagpapalang niya, sa material, financial, physical, hatigit sa lahat, sa spiritual. Hanggang dito lamang ang papurit pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah, Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Priscilla Gonzales sa pinagpalang buhay na patutong ngayon. Hallelujah. Tunay nung siya makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe mga pagpapala na mahal, maging sa kagalingan at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kanyang tinamasa na mahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging kanyang anak. Hallelujah. Na ito'y niluwal ng patay. Ngunit sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildes Almeida, kabalikat ng mga manggagawa. Hallelujah. Pagkapanalangin, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga grabing pagpapalang ito, hallelujah, nating tinatamasa sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya kahit kailanman, huwag na nating isipin na kapag dumarating na yung oras at araw ng banal na gawain ay iisipin pa natin na tayo hindi dadalo na mahal. Yan ay hindi ka nais-nais sa ating Diyos. Hallelujah. Bagkos, lagi tayong mag-isip ng positibo na talagang kapag Miyerkules na naman, dadalo na naman ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Biyernes na naman, mag-overnight na naman ako. Laging ganun man mahal. Hallelujah. Tunay man mahal ang ating pinakamamahal na Panginoon ay nagpapaalala naman mahal. Tayo niyayanig na ng pinakamamahal na Panginoon upang tayo magising sa ating mga inaantok na mahal na
ating ang paglilingkod, manamahal, hallelujah, malapit na magbabalik ang ating Diyos na buhay. Talagang patuloy tayong nihanda ng pinakamamahal na Panginoon. Anytime, manamahal, tutunog na po ang trompeta. Babalik na ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo po ay manamahal habang naganda po ang ating beloved choir. Tayo po ay tumayo, manamahal, at minamahal maging sa papuring awit ng ating beloved Finance Choir. Tayo po gawin natin panalangin ng mahal. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses' riders fell into the sea. I will sing unto the Lord, for he has triumphed gloriously. The horses' riders fell into the sea. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me. When trouble is in my way, I can tell my night from day. When I'm tossed from side to side, like a ship on the raging tide, I don't worry, I don't fret. My Lord has never failed me yet. Troubles come from time to time, but that's alright. I don't bother to fight because The Lord, the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making wise the simple.
all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of your goodness, oh God. Sana ba? I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of your goodness, oh God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Hallelujah, hallelujah. I love your voice. You have led me through the fire in my darkest nights. You were close like no other. I have known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of God. And all my life you have been faithful. All my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am of your goodness, oh God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Ika'y tapat sa habang buhay. Praise the Lord. Ika'y mabuti magpagkailanman. At ako'y nabubuhay. Everything goes sa kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay.
Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y dapat sa ika'y mabuti pagpagod laban. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y naman sa mabuhay, ika'y mabuti magpagod laban. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa mabuhay, ika'y mabuti magpagod laban. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa mabuhay, ika'y mabuti magpagod laban. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y dapat sa mabuhay, ika'y mabuti magpagod laban. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y mabuti laban. Kailan tayo pinabayaan ng Diyos? Amin naman. Bakit hindi tayo pinabayaan ng Diyos? Ika'y dapat sa Praise the Lord! ika'y mabuti laban. Hanggat ako'y nabubuhay, awitin
kabutihan ng Diyos. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, napakasarap alalahanin ng kabutihan ng Diyos. Ang daming mga problemang tumaan sa bawat buhay ng Kristiyano. Pero heto tayo mga minamahal, nagpapasalamat sa Diyos. Hindi napapagod ang Diyos magbigay ng kabutihan. The faithfulness and goodness of God parating ibinubuhos at ibinibigay sa bawat isa sa atin. Amen, praise the Lord. Tayo po natin tumalangin mga minamahal para sa huling awitin. Tayo po natin tumalangin, hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat po. Salamat po! Pwede ba minsan pa natin awitin ito mga minamahal? Hallelujah! Lumapag sa habang buhay. Praise the Lord! Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggang ako'y nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y dapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggang ako'y nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y naman sa habang buhay. Thank you, Lord. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggang ako'y nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Amen. Praise the Lord. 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 Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Thank you so much, Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinig. God bless you, beloved choir. Ligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na, at tayo ay magsasama
O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Nang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito, Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Ang landas ko ay nasa kadiliman, hindi ang nilalakaran. Hirap ang lungkot ay laging basa, tila ba wala ng katapusan. Kung ang si Kristo'y aking matagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Ang buhay ko dati tinago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo po'y lubos na pinagpala, mga minamahal. Amen. Amen. Grabe magpala ang ating Diyos na buhay. Amen. Bagamat grabe mga kalungkutan natin dinaranas, sometimes may mga pagsubok tayo sa buhay, but every time na ating maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, ay nandun. Grabe. Sabi nga, wherever is the presence of God, there is a blessing. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay dadako sa susunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa araw nito, banal na gawain ng mahal na Panginoon sa araw nito, at tayo po mga minamahal dadako sa pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob, ng ating kasapong bahagi at mga handog. Sapagkat tunay nga po mga minamahal, kailangan ipaliwanag at sabihin ang buong katotohanan. Amen? Hindi po pwedeng maitago, sapat ito yung formula ng mahal na pastor. Upang tayo po mga minamahal, kung bakit tayo hanggang ngayon ay pinagpapala tayong lubos. Amen? Patuloy at patuloy na dumarami mga mananampalataya o mananampalataya ng Panginoon, mga Kristiyano, dahil ating nasumpungan ang buong katotohanan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin na pong ipaliwanag ang pagkakaloob dito sa aklat ng Deuteronomio. Ang kabanata ay 8, talatay 10 hanggang 11. Italon sa 17 hanggang 18. Sabi po dito mga minamahal, kakain ka at mabubusog ka at iyong pupurihin ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na kanyang ibinigay sa iyo. Mag-ingat ka na baka sa iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ang kanyang mga katulan at ang kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka iyong sabihin sa iyong sa puso, ang aking kapangyarihan at lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito, kundi iyong alalahanin ng Panginoon mong Diyos sapagkat siya nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ng kayamanan, upang kanyang papagtibayan ng kanyang tipan na kanyang sinumpa sa iyong mga magulang gaya nga ng araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa kapayutan ng ating pong beloved Lord Preacher. Kung bumabalik siya magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, may sa ating mga beloved viewers. At welcome po kayo sa panagawain ng ating mahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ating pong ibinibigay ang dobleng paggalang sa ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeida, ang kanilang pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. At sa ating pong mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, pinangasyon po natin pong beloved Lord Preacher, Brother Buboy Nir, sa kanyang mga anak, the beloved Sister Vines, maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen.
mamayang konti, nandyan ang ulan. Amen? So dapat malakas ang papuri ng mga anak ng Diyos. At sabi dito mga minamahal, ang numero unong problema ng mga anak ng Diyos ay yung kanilang tendency na makalimutan ang kanilang pagsunod at pagtupad sa utos ng mahal na Panginoon. Kapag tumatanggap na ng maraming blessings, sa una, magtatapat ako, bibigyan ko siya kung ano-ano mga pangako. Amen? Pero kapag atin na pong natanggap ang mga pagpapala, ay nakakalimutan na natin mga minamahal na mayroong nagbigay ng pagpapala. Amen. Amen. Kaya yan ang dahilan kung bakit ayaw mong bitawan. Akin ito. Ginagano natin mga minamahal. Pinaghirapan ko ito. Pinagtrabahuan ko ito. Ang dami ko pang problema. Pero tanda po natin mga minamahal na lahat ng mga pagpapala na meron tayo ay galing lahat yan sa mahal na Panginoon. Amen? Huwag mo sabing galing yan sa iyong trabaho. Kung hindi bigyan ng Diyos ng kalakasan ng iyong katawan, makapagtrabaho ka kaya. Amen? Huwag mo sabing galing yan sa mga magulang mo. Minana yan sa mga magulang mo. Kung hindi sila pinagpala para sa iyo pagpapalain sa araw, madarating kaya sa iyo yung mga pagpapalang yan. Amen? Ay galing yan sa mahal ko sa buhay, abroad, nagtrabaho siya. Kung hindi siya pinag-ingatan doon, mayroon pa kaya magpapadala sa iyo. Ibig sabihin lahat ng bagay ay galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody,